Ang buhay natin dito sa mundo, parang patak ng ulan. Di mo alam kung kailan darating ang mga pagsubok sa buhay mo. Di mo alam kung kailan magwawakas ang bawat hinagpis na sa bawat patak ng butil ng ulan ay tila luha na dulot ng bawat kalungkutan. Kaibigan, huwag mong kalimutan mag-subscribe sa aming channel at huwag din kalimutan i-click ang notification bell at subscribe button. Subscribe na! Mahina na ako. Parang di na ako magtatagal sa mundo. Pero okay lang. Masaya na ako. At alam kong magiging malaya na ako. Sir, oras na po para inumin niyo ang gamot niyo. Wika ni Julia. Huwag na, Julia. Alam mo naman, gusto ko nang matapos ang lahat. Wala na din naman pag-asa. Wika ko. Sir Jared, nurse mo ko. Alam kong may pag-asa pa. Alam kong matutupad ang sinumpaan niyong pangako sa isa't isa. Sa tabi ng lawa. Wika ni Julia. Julia, pagod na ako. Bakit ba kasi? Pinagtagpo pa tayo. Nagpakalayo na nga ako. Tapos, bakit pa dito ka din nagpunta? Wika ako. Mali ka ba nandito ka, Jared? Nagpakalayo lang din naman ako kasi gusto kong ipaubayan na sa'yo si Allen. Pero andito ka din pala. Tapos, bakit di mo sinabi na may sakit ka? Bakit kailangan mong itago ang lahat? Alam mo, di ko alam kung paano mo kinakaya ang lahat ng yan. Wika ni Julia. Ganun lang siguro talaga ako magmahal, Julia. Ayoko makasakit ng damdamin. Ayoko makakita ng taong lumuluha. At higit sa lahat, handa akong magparaya. Wika ako. Jared, makasarili ka. Kasi nagtatago ka habang marami naghahanap sa'yo. Wika ni Julia. Oo na. Ako na makasarili. Pero ganun talaga eh. Tila ba tadhana ko na ang makaranas ng ganito? Wika ko. Jared, alam mo, habang may buhay, may pag-asa. Kaya huwag kang susuko. Kasi naniniwala ako sa sinumpaan yung pangako noon sa tabi ng lawa. Pasensya ka na, Jared. Kung di ko sinabi ang totoo kay Allen. I'm sorry. Wika ni Julia. Okay lang yun, Julia. Mawawala na din naman ako. Pero may pakiusap ako sa'yo. Wika ko. Ano yun, Jared? Gagawin ko ang lahat para makabawi ako sa'yo. Wika ni Julia. Julia, alam mo kasi, nararamdaman ko na malapit na ang huling sandali ng buhay ko. Pagod na ako. Parang hindi ko na kaya. Julia, sa pagsapit ng takip silim sa buhay ko, okay lang ba na gawin mong abo ang katawan ko? Tapos, gusto kong maghagis ka ng alikabok sa lugar na to, kung saan matatanaw ko ng malapitan ang magandang bulkan. At sa tabi ng lawa, maghagis ka din ng alikabok ko kasi ang lawa ang isa sa pinakamagandang alaala sa buhay ko. Tapos, iuwi mo na ako kay nanay at tatay.
Sabihin mo sa kanila na mahal ko sila. Ihingi mo na din ako ng tawad sa paglisan ko. At ang huling kahilingan ko kapag nawala na ako. Okay lang ba na ibalik mo sa kanya ang singsing na to? Wika ko habang nakatingin sa singsing na hawak ko. Oo, gagawin ko. Pero alam kong hindi pa itong oras mo. Wika ni Julia. Tanggap ko na, Julia. Hanggang dito na lang ako. At kahit di ko siya kasama, alam ko nga alagaan mo siya. Okay lang ba na mahalin mo si Allen para sa akin, Julia? Wika ko. Jared, bakit ganyan ka magmahal? Bakit sumusuko ka na kaagad? Wika ni Julia. Hindi ako sumusuko, Julia. Pero gusto ko lang na mangako ka na kapag nawala na ako, ikaw na yung mag-aalaga sa kanya. Wika ko. Sige, gagawin ko. Pero magpalakas ka dahil alam kong may pag-asa pa. Wika ni Julia. Nang makilala ko si Julia, naramdaman ko na mabuti siyang tao. Hindi ko inaasahan na pagtatagpuin kami ng tadhana sa lugar na to. Nagkasalubong kami sa isang ospital dito. At dito niya nalaman ang malubhang karamdaman ko. At simula nung araw na yun, inilagaan na niya ako kahit ayoko. Para naman daw makabawi siya sa kasalanan niya sa amin ni Allen. Masakit isipin na matatapos na ang buhay ko pero masaya na ako. Sapat na yung mga alaala at masasayang sandali sa nakaraan ko. Siguro, iisipin ko na lang na matutulog lang ulit ako sa loob ng mahabang panahon. At sana, kung magigising pa ako, pipiliin ko pa rin ang nakaraan ko. Ang tanging nagpatibok sa puso ko. Ang taong tunay na minahal ko. Ang hirap pero wala na akong magagawa. Takip silim na. Kitang-kita ko na yung kabuuan ng bulkan. Ang ganda pagmasdan. Habang nakaupo ako sa upuan kong may gulong, ipinikit ko mga mata ko. Inisip ko mga pangako namin noon na magkasama kami pupunta dito. Tapos, pagmamasdan namin ang bulkang mayon at di kami magsasawa sa ganda nito. Magkahawa kamay naming sisilayan ang mga pangarap namin at di mawawala matatamis ng ngiti. Subalit ang pangarap na yun, tila ba di na magkakaroon ng katuparan pa. Ayoko siyang masaktan. Ayoko makita niya akong ganito sa dapit hapon ng buhay ko. Bakit ba ganun ang tadhana? Bakit niya kailangan bawiin ang masasayang nakaraan at palitan ng hinagmis ang bawat pagpatak ng oras sa kasalukuyan? Alam kong hindi na ako magtatagal. Hindi ko na nga alam kung may bukas pang darating sa buhay ko. Habang nakapikit ako, binabalikan ko lang sa isipan ko ang lahat ng magagandang bagay na nangyari sa nakalipas ko. Napapangiti na lang ako sa bawat paglipas ng mga oras. Naalala ko kung gaano ako naging masaya. Naalala ko kung paano ko siya unang nakilala
At ang huling naalala ko, ang mga ngiting kahitamis, ngiting babaunin ko hanggang sa huling sandali ko dito sa mundo. Lumipas man ang panahon, marami man ang nagbago, pero ang puso ko, siya lang ang taong iniibig ko. Sa takip silim na hinabi ng kalungkutan at ligaya sa nakaraan, init ng palad sa aking mga kamay ay aking naramdaman. Binuksan ko ang aking mga mata at aking nasilayan ang isang taong hindi ko hiniling, subalit dumating na tila ba sa puso ko ang nagsambit ng panalangin. Ang ganda pala dito, Jared. Dito lang pala kita matatagpuan. Sa lugar sa bawat panaginip ko. Sa lugar kung saan natagpuan kong muli ang hinahanap ng puso ko. Alam mo, Jared, hindi ako tumigil sa paghahanap sa iyo. At ngayon natagpuan na kita. Hindi ko nahayaang mawala ka pang muli sa buhay ko. Andito na ako. Nainip ka ba? Pasensya ka na. Inabot ng 6 na buwan ang paghahanap ko sa iyo bago kita natagpuan. Natulala ako at hindi makapagsalita. Umagos lang ang mga luha ko dahil mula sa tabi ko, dumating ang isang taong di ko inakalang sasamahan akong pagmasdan ang lugar na pinangarap lang namin na makita noon.